Hello again mga kamwamwa. So ito na naman po ulit tayo sa ating menu espesyal. So meron po tayo rito chicken breast. At yan ay ating imamarinate. So hiniwa ko lang siya ng slight yung chicken breast para manuot yung lasa at madali siyang maluto. So naglagay ako ng mustard, cooking oil, vinegar, paprika, and chili powder. Siyempre, yogurt. Ayan. So lahat po ng ingredients ay ilalagay ko po sa description box. Yan po mga kamamo. So siyempre, wag natin kakalimutan yung ating salt and pepper. Lagi yan sa ating mga recipe. At tayo ay naghahalo ng mga ingredients. Alam niyo ba, ang yogurt ay maganda sa katawan dahil ito ay makakalinis ng ating tummy. Ayan. So masarap talaga siyang i-marinate yung yogurt sa mga pagkain. Yan. Lalo na sa chicken. Tested ko na yan. So i-marinate natin siya ng 30 minutes. At ilalagay natin siya muna sa chiller. And syempre, i-cover natin siya ng malinis na clean wrap. Ayan mga kamama. So kung bago ka pa lang sa aking channel at nagustuhan mo tong aking video recipe, huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, subscribe, and share na rin po. So ayan mga guys, mga kamuama, nakita niyo po yung mga ingredients ng vegetable natin. Ayan. So naghiwa ako ng romaine lettuce. Ayan. Good for one person. So in-slice ko siya ng mga 3 inches to 2 inches. 1 inches. So meron ako ditong slicer at i-slice natin yung ating red onions. So ginamit ko itong red onions para naman medyo maganda yung kulay. Kung gusto niyo ng white onions, okay lang. Ayan. So meron ako dito yung red radish para sa ating salad. Ayan, hiwain lang natin siya ng manipis at gagamitin natin yan mamaya. Kung mapapansin nyo, ang red radish ay kulay pula siya. Siyempre red. Joke. Ayan. May nag-comment sa akin last time sa video ko. Yung sabi, na-miss daw siya sa aking knife. Salamat sa knife. Ayan, na-miss ka sa aking knife. Thank you for global. Ayan. So meron ako ritong cucumber at in-slice natin ng medyo thick ng konti. Ayan. So hindi ko na siya ginamit sa slicer kasi pag medyo manipis kasi yun pagka in-slice ko. So ito tansyado. Medyo malakapal ng konti. Ayan. So itatabi natin lahat ng mga gulay para sa ating salad. Habang marinate yung chicken, ay maghihiwa tayo ng gulay. Kamatis. Yan. Ang kamatis ay mayaman sa lycopene. Yan. Pampaganda ng kutis. Hiwain lang sa 3. Ayan. Cube. Tomato cube. Ayan nga, kamuha. So sana ito ay nagustuhan nyo ito. Kung meron kayong tanong sa mga ingredients at di nyo naintindihan, pwede kayo magtanong sa akin o mag-request ng any food at gagawin natin next video. Ayan, meron ako ditong dates. Ayan, pagkain ng camel. Joke lang. Itong dates na to, makikita talaga to sa Middle East. Masarap to. Mayaman sa potassium. Matamis.
Yummy yummy. Ayan. So maganda rin to sa may mga high blood. Ayon sa dalubhasa, ito ay nakakababa ng blood pressure, sabi nila. Ayan. So hiniwa ko lang siya ng ganyan. So meron ako ditong Arabic bread, gagamitin natin to mamaya. So i-slice lang natin to ng cube. Ayan, nakaka-relate dito yung mga nasa Middle East. So kung wala kayong ganito, pwede rin natin gamitin yung sliced bread. Ito-toast lang natin siya, parang gagawin natin siyang croutons. Ito kasi mamaya ipiprito natin. Yan, para maging crispy siya. Yan. So meron tayo rito ng mainit na kawali na may mantika. At isasalang na natin yung ating chicken na nakamarinate kanina. Ayan. So kailangan ingat kayo baka magkasunog. Ayan. So ayan, nakita nyo naman yung pagkakaluto at napakaganda ng pagkakamarinate. Ayan mga kamama. Sure na sure talagang magugustuhan nyo itong aking ingredients. Itong pagkakamarinate ng chicken. So ayan yung ating Arabic bread at ating ipipirito sa kumukulong mantika. So babalita rin lang natin siya. Alam niyo ba ang Arabic bread ay nagmula sa Arabic country? Joke lang. Siyempre kaya Arabic bread. Wala lang masabi. Hi guys. Ayan mga kamomo. Ako ay ayan na, gagawa na tayo ng ating dressing. Balsamic dressing. So meron ako dito olive oil. So 1:1 lang siya. Pero tinansya ko na lang to. At saka balsamic. Vinegar. Yan, healthy yung dressing niya. Siyempre, salt and pepper. At meron ako ditong pinatuyong bulaklak. Ayan. Yung edible flowers. Masustansya rin to. Yung mga dito, ginagawang tea. Ginagawang hinahalo sa tsaa. Ayan. So ngayon, hinihiwain na natin ang ating chicken. At ihahalo natin to sa ating salad. Maniwala kahit sa hindi. Ay, sarap nito. Yummy yummy. So ito na yung ating lettuce. At ihahalo na natin yung ating mga hiniwang gulay. At paghahalo-haloin lang natin sa isang mixing bowl. Ayan, sino ba rito yung mga mahilig kumain ng gulay? Ayan, diet. Kailangan natin kumain ng gulay para pampalakas ng katawan. So, kung meron pa kayong gustong ihalong mga gulay para dito sa ating salad, ihalo nyo lang po. It's up to you guys. So yan, meron ako ditong chickpeas, cherry tomato. Ayan. So yan na yung ating balsamic dressing. Hinalo-halo. Lady, go! Na ang ating first lady. Basta nyo.
final plating Roseño. Shout out. Hello, mega love shout out to Jerome Cabanak, Nancy Perez Vlogs, Korean Rabbit, Tita K, Mayan Channel, Debbie TV, Mr. Manalan Sang, Bay Rose Bautista, Bex TV, Pinoy Care, Merly Quesada, Helen Bosio, Ismael Abdullah Jamin,
Filipino foreigner wife in Iceland, Joselle ZM, Irene Dumas, Kool-Aid and Clay, is spicy, simple eating, strawberry lanzana, Sile Channel, Lawrence Emiliano, Mark and Tikay Happiness, Ednaline Tarupa, siyempre kay Hold OFW at Bicolanang Sutil. Menu Special by Maynard Escari. Thanks for watching. Like, comment, subscribe, and share.